Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Dito po tayo muli sa kamay ni Jesus al tanghap, almusal tanghalian, hapunan ng salita ng Diyos. Mga kaibigan, nakaranas na po ba kayong mabigo? Yung bigong bigo? Yung bang lahat ng bagay ginawa mo na, pero bagsak pa rin? Bigo pa rin? Napakaganda po ng ating banal na ebanghelyo ngayon. Sabagat dito po ay naglalarawan ng kabiguang naranasan ni Saint Peter. Bigong-bigo siya sa pangingisda. Walang-wala siyang nahuli. Pero tingnan po natin ang nangyari sa banal na ebanghelyo. Nang sinunod niya ang Panginoon, halos magkandasira ang lambat at lumubog ang kanilang bangka sa dami ng kanilang mga nahuli. Mga kapatid, iba-iba po ang paglalarawan kay Saint Peter kung paano siya tinawag. Mula po kay San Marcos at kay San Mateo ay tinawag ang Panginoon, tinawag ng Panginoon si Saint Peter kasama mga disipulo habang sila ay naglalakad sa daan. Casual calling of Saint Peter together with James and John and Andrew. At kaiba naman po yung kay St. John. For St. John, nakilala ni St. Peter ang Panginoon sapagkat ipinakilala siya ng kanyang kapatid na si St. Andrew. At si St. Andrew ay nakilala niya ang Panginoon sa pamamagitan ni St. John the Baptizer. At dumating ang araw na ipinakilala ni St. Andrew si Jesus kay Saint Peter. Pero kaiba po yung kay San Lucas ngayong ebanghelyo natin. Dahil Saint Peter was singled out. This is the encounter of Saint Peter with Jesus. And confessing that he is a sinner, humbled, but inspired. Because Jesus called him not just to become feasters of fish, but feasters of men. Kaya tingnan po natin yung karanasan ni Saint Peter. Magdamag na ng isda, bukya, walang-walang nahuli. Pero nang sinabi ng Panginoon, Peter, put out your net again. Go to the sea. Muli mong ihagis ang iyong lambat. Ikaw, batigang kang mangingisda. Ang naguutos sa iyo ay anak ng karpintero. During daytime, makakahuli ka ba during daytime? Pwede niyang sabihin sa Panginoon, Panginoon, imposible naman ng tanghali. Pero walang katanong-tanong. Sinunod ni Pedro. At nang ihulog ni Pedro, ang lambat. Wow! The miraculous catch of fish. Kaya ano pong masasabi natin? Obedience to the Lord counts a lot. Kung susundin natin ang Panginoon, we can experience victory and triumph. Kaya tayo ay laging bumabagsak, pumapalpak, pumapaltos, nabibigo. Dahil hindi natin kasama sa plano si Jesus. Subukan mong isama si Jesus sa iyong mga plano at tiyak na magtatagumpay ka. Pangalawang mensaheng nakapalaman sa banal na ebanghelyo, hard work is not enough. It must be coupled with faith and prayer. Prayer with faith, coupled with your hard work, means success. Kaya samahan mo yung pagtatrabaho mo ng pananampalataya. Samahan mo yung pagpapagal ng pagdadasal. And you will experience the victory and triumph of the Lord. Ilang beses ka nang nabigo, kapatid, sa buhay? Subukan mo this time, makinig ka sa Panginoon, sundin mo siya, at siguradong magtatagumpay ka. Maging tapat ka sa kanyang salita. If only you believe in the power of the word of Jesus, you can experience victory
and triumph. Kaya sa araw pong ito, muli tayong sinasabihan ng Panginoon, kung ikaw ay nabigo, kung ikaw ay umalpak, muli mong ihagis ang iyong lambat, lambat ng pag-ibig, lambat ng pananampalataya, kasama si Jesus, at siguradong magtatagumpay ka. Amen. Father God, we ask you to bless those people who are with us in our prayers. Please touch them and heal them physically, emotionally, spiritually, psychologically. Please touch them and heal them. Whatever pains that they may have, whatever sickness that they may have, from the head down to their toe, please allow the healing to happen. Those who are in the hospital, those who are in the ICU, those who are in pain, those who cannot sleep, those who have anxiety attacks, those who have problems regarding their bones, tissue cell systems, believe in your heart, you have been touched, you have been blessed, you have been healed by the Lord as I anoint and bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, brothers and sisters, please do not forget to subscribe to our YouTube channel and hit like in our video presentation. Thank you and God bless you. Amen.